Wow! Ganda lang packaging. That's for appetizer. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm Good morning, everyone! We are here at Agoo Eco Park. Magbe-breakfast dito. May si Beng Beng, buhat ng tito. Finally! Yay! Pero walang sombrero. I win now. Tawa naman siya. Katawa mo nga. Scared ka sa water. Diyan na yung water, oh. Ipatouch mo. Ano yung water, de? Touch the water. Pariyak. Ay! Wow! Wow! It's okay. Maria ka sa akin. It's okay, it's just water, anak ko. Nito sa wala mo. Yeah. Nandito na Ang Rolling Stone Panisal. With cheese. Ore parbangon. Maring kang arad no. Parbangon kun alas 3. Malo. Mumuna tan ang muda nga suki dapat ka slow down damo. Bun. Pero kata kita ada yang tinggal sada pagdan. Kaliwan hangin niya ito ako may. Jara tinakmat ko. Jara. See your sadness wrapped around a frame. Would you see yourself? Someone that you used to be before you was buried in responsibility. I know it's hard to see. Hey guys, so andito na ulit kami sa bahay and paalis na naman kami. Pupunta kami sa dating bahay namin sa Pangasinan. Which is, pumunta na kami doon kagabi and wala nang nalulungkot ako para sa bahay na yun. Kasi parang napakaluma na niya na napakalungkot. Para siyang abandoned na. So, pupunta tayo doon ngayon and then, nandun sila tita ko, darating din sila tita ko pa na isa tomorrow and then sila lolo tomorrow. Parang magpapakasal sis. Ang daming darating na kamag-anak para sa birthday ni Mishi. Yeah, we will go there to visit my aunt and yung aking pinsan na tita ni Mishi na halos ka-age lang din niya. Here's our Mishi Beng! Wala po ang mga lala and lolo. Nagpalengke sila kasi kami ay pupunta sa ibang lugar. Wow! Now you can see yourself. Wow! Hi!
yan, anak ko? Saan mo nakuha yung toy mo na yan? May maliit siyang toy. Kinikis niya si Bird. Birdie! Wow! Bird! Give it to mommy, please. That's not a toy. Thank you. Thank you. Yay! Yay! Amishi Bang! Welcome to mommy's car! Huh? This is mommy's car before. Oh, hindi ko man din expect na magsasakay dito ang Mishi Bang. Ay, naku. Ay, sus. Oh, sobrang init pa rin. Grabe. Parang dito, dapat hindi ka na talaga magme-makeup. Lalo na yung makeup na dala ko, hindi siya pang summer, pang winter siya. So, maghuhulas lang talaga yung mga makeup ko kapag magme-makeup ako. So, wala na. Mag-ano na lang tayo. Sunblock. Yun lang ang importante. Sunblock na lang. And, chapstick pa din. Kikita na niya ang Ate Jaja. Ay! Ay! Diding ka. Diding. Dadi. Pinapadede na yung ano. Kaya ading yan. Ah? Ate dadi di door di balay di jacket. Puro dami nakakwa. Sumasayad sa floor ha. Puro kami na nga may sarang. Ate Jaja! Ay! Tingnan mo si Ate Jaja. Alalab niya yung toy niya oh. Alalab mo rin si Miss Rachel. Ay! Alalab! Alalab! Tanggal din siya alalab. Ay! Alalab niya yung toy niya oh. Ito yun ako. Open na natin yung gift natin kay Ate Jaja. Oh, come here, Fishy. Give mo yung gift mo Yeah, na go to ate. mommy. Go to mommy. Go inside. Saan ba yung sayo? Oh, sayo ata to ate. Give mo na to kay ate. Oh, give this to ate. Walang pakialam. Oh, Jaja. Malakad na pala siyang ano. Makapagnang. Nay? Pagi ba to? May kagarot to yun ah. Ano ba lang? Dakol pwede dagdo mabalot. Wait, dumata maleta. Mga kapak. O baka ito ba ito? Oh. Sino na to? Jaja! Uy, kasi mo dito sa ngayon ah. Oh! Ana! Ano ba to? Elsa? Ana! Basta si Frozen yan. Frozen. Wow! Elsa! Elsa! Hindi Ashela! Ang mga meow-meow. Give it to ate. Meow-meow. Okay. Sorry, meow-meow. Trade na, trade. Give it to ate. Open. Sagot. O, doon kay daddy, doon kay papa mo. Give it to Thanks ate. ka, thanks. Ganun, thanks. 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 Ay, Mishi, that's Ate's toy. O, give it to ate. Open na? Ate! Nga, give it to ate. Opo. Open na. Open na to? Ha? Sagot ah. Opo. May Elsa ka pa. Palayuan mo. Wow, tapos palayo. Ay, kapasa oh. Elsa. Wow. Thank you. Sige na, thanks na. Chinese yun ah. Chinese yun ah. Oh, open na. Hi, Anna. Oh, mag-atras-atras mo. Si Ana to yung sa Wow. Oh, ito pa yung dress mo, oh. Dinasahan pala tayo nagbala ng dress mo. Oh, dress mo, oh. O, kausap ka niya. Kunin mo yun kay ate. Thank you. Thanks. Sa'yo pa to, mga to, oh. Miss Gina mo. Ay, dakpil. Dito yan. Tingnan ko nga. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Oh, pang bahay. Ay, buksan natin to. Pang 2 years old sa neta?
bahay mo, oh, pang ano, pang palengke. Nag-duster ka. Sa'yo ko lang, kunin mo na ano. Dalawang kami. Thank you. Thank you. Magwawawaw ka, tapos tatapos ka lang ginawang pa. Ano ka ba? Hi. Sabi niya. Apir. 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 Peekaboo. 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 Dapat naging favorite ni... Alam mo ba si unit lang? Wow! Ito na lang arot si ano, anong pangalan nito? Ming. Ming. Favorite mo ni Ming Ming? Sagot. Yung panganay. Yung kasha ang ano, dede. Ako rin pag Tsaka diaper. Sabahin ka na dumaktal ka ba? Dumaktal ka. Mag-graduate ka to. Oo, kasi yung pinang-graduation ni mami mo noon, pinang-graduation ko din. Never let him get you down. Gonna make you stay just fine. Even if you change. Nagbabasa. Awan, bakit ako kasta ka ba dyan? Hindi ko makas din eh. Kasta ka tadakal. Wala pong coke na ganito kalalaki? Naubos na po. Okay. Hindi, 200 daddy. Welcome to the Philippines. Where small portions. Mayong gamis na lang po. Yeah. Gusto yan ng mga bata. Kuya, paabot naman po ng gamis, please. Pochi. Ay, Pochi. Oh, nakagamis. Lagyan tayo ng chocolate bars. Kasi nga eh. Dati ni chocomucho nga kasi jay. No, this one. Oh, tano di ngay may isang sopote ice cut kastoy. Saka yung ano. Parang masarap yun ah. Ay, ganda lang packaging. Ilang peraso po? 10. Dalawahin na natin. Dalawang tape. Dadakol pa yung cart na dito kaysa G-Save More. Kumakain ka ng ganun dati? Good, mikmik. Saan ang ibinibidyo mo? Ikaw. Talaga? Ayan. Bye-bye. Oh, kiss na tita. Kiss na ate. Kiss. Kiss. Ay, sige mo. Nag-sweet ka mo din. Nag-maiisam na. Pumarayan na eh. Kamatamon. Bye-bye. Natapos din ng grocery, guys. Kami po ay uuwi na at nakakahapo. Oh, nakakapagod. Ang daming tao. Which is parang nakakamiss yung ganitong way of living
na madaming tao, na hindi parang nakaka-boring, parang fast-paced talaga yung buhay pag nandito ka kasi halos lahat ng tao nagmamadali, dami nilang kailangan gawin or whatsoever. Parang mga naghahabol lang masasakyan nila, mga ganyan. May shibeng, pagod na pagod yan, all throughout the nakatulog. Isa rin nakakapanibago dito, which is gawain ko rin naman nung nagda-drive pa ako dito, yung busina ng busina. Busina ng busina. Yung thank you, busina. Yung tumabi ka, busina. Warning, nandyan na ako, busina. Warning, medyo tumabi kayo kasi medyo magitna kayo, busina. Siyempre doon sa US, ano kasi doon, considered rude kasi kapag nagbusina. So sa mga papunta pong US, hinay-hinay sa pagbubusina, baka ma-road rage kayo kasi akala nyo okay lang yung pagbusina, but most of the time honking is considered rude. So yun. Hindi kami nag-honk doon. Mag-honk ka lang talaga kapag medyo naipit ka na pam! Yung parang nakat ka or whatsoever na bigla kang napapareno, ganyan. Mga ganun lang talaga yung ano, yung mga nabubusinahan doon. Dito kasi lahat. Pero gawain ko din yun dati nung nagta-drive ako dito. Asan yung halo-halo? Walang picture? Halo-halo dati. Dapat yung wala na doon ng kainin mo. Kagaya ng pasta. Umat ka sa bali. Basta lang. Sa akin po halo-halo, ate. Ako naman po ako. Medyo basic. Wait lang kasi, kalma. That's for appetizer. Isa po sa akin. Tapos isa pong Spanish sardines. Basil pasta. Pati naman tayo sa halo-halo, guys. Takaw-tingin lang naman. Takaw-tingin kasi ito lang Ikaw, dalawa tayo. ano? Nag-order ka ba ng halo-halo? The fries na yun. The fries. Hindi. Ano na lang din yung clubhouse. French dyan. Thank you po. Ako lang ang nagpasta. Ay, ate. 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 Sorry. Palagdag ng ano, ng ruby red. Ruby red. Yun lang pa. Salamat. Very happy sa french fries, ah. Yaki, daddy. Minuyan nyo tapos. Again. Luloko ka naman. Oh, no standing, anak ko. No standing. Ang Mishi Beng, nakahanap na ng play area. Yung mga magnets nila lolo at lala. Yun na ang nilalaro. Hala! Jesus! Ala, natanggal na. Ilaw niya, daddy. Naglaingan? Pinapailaw mo yung car ni Tito. Hindi ko pa. Hala. Ang galing-galing mo. Hala ka, mag-discharge yung baterya niyan. Hala, muna. Ba't alam mo? Nakadaran kayo? Hala. Hala, pailaw na naman yung amahunan. One more time. Again. Yay! Naku, pang Tokyo Drift ata tong bato.
Ay, sus! So, kitaan Tinitingnan niya. Alam na niya kasi yung cause and effect. Do it again. Do it Again. Saan yung ilaw? Do it again. Muna, saan napikita? Ako na kayo na magsilaw magpaiso. Very happy yan. Sus! No. Where's the cat? Where is the cat? Very happy yan. Ngayon lang kasi nakakita ng totoong pusa. Ay! Hi! Hello? Meow! Ala! Ala, daddy. Uy, magba-birthday bukas si Mishi Beng. Wala tayong nabili na cake. Ay! Bili na lang tayo bukas. Ada ba na ribbon dito sa rema? Never felt this way.